Hi guys, good morning. So ipakita ko sa inyo ngayon yung ating Arclem Wifi with thermal printer module. So, ah, fully working na po yung thermal module natin at available na rin po to sa Shopee. So, yung ano natin, binebenta po natin is either yung thermal printer na may kasama na DigiSpark or yung DigiSpark lang na pwede nyong i-implement naman sa inyong thermal printer. So, itong thermal printer na to, ito yung same sa Adafruit na thermal printer. So, ito yan siya. Interface niya is, dapat naka-TTL interface. Tapos, meron siyang naka-serial TTL. So, yan, naka 12 volts. Tapos, yung basic baud rate nito is actually 19200. Nakaset sa 19200. So, pakita ko na sa inyo yung module. Ito natin. So, ito yung thermal printer natin. So, may DigiSpark tayo. Connected sa thermal printer. Siya yung nagmamanage ng thermal printer. Tapos, connected naman siya dito sa ating printer port. So, dito sa custom board natin, yan, pakita ko muna. Sa custom board natin, meron tayong additional dito na na 4 na pins. So, ito po yung sa ating printer na port, sa thermal printer. Sa baba nito is yung sa LCD. Okay? So, yan yung nakakonect dyan sa atin. Okay. So, try na natin. So, since yung thermal printer is medyo malakas siya kumain ng amp or ng current kasi iniinit kasi niya. So, mas maganda na nakaseparate siya na power supply. Or, kung mas malakas yung power supply nyo, pwede nyo ilagay dito. Diretso na lang. So, dito sa akin, ilagay ako ng separate na power supply. So, test natin. So, yan. Ating close up. So, yan. So, na-found na niya yung printer. Siya nag-focus. Focus. So, ayun yung focus guys. So, test natin. Tama tayo sa ating code generation. So, hold natin yung button. So, insert coin. Insert tayo ng 5 pesos. May natin 10 na lang. Or 15. Para sure. Yan. So, press natin. So, mag-generate na siya ng code. Yan. So, same siya. Tignan natin. 104379. Check natin. Tayong 104379 na merong 15 pesos saka 3 hours and 50 minutes. So, itong nakasulat dito, ito yung nasa yung title text dun sa nilagay natin sa updater. So, make sure lang natin nasa below 15 characters kasi yun lang yung kaya natin dito. Then, yan. Ito naman yung sa amount. Then, ito yung sa code. Tapos, ito yung sa time niya. So, ngayon, clear natin. Try naman natin siya sa ating sa auto login. Yan. Connect tayo. So, log tayo. Lagyan natin ng bali 10. Yan. At siyang hulog na 10. Tapos, generate tayo ng code. So, yan. Kalagin na. At the same time, nag-generate din siya ng code. So, yung generate na niya ng code. Check natin kung tama ba nakasulat. Punta tayo sa status.
So, yan yung status natin. 104,468. So, 104,468. So, kung makakalimutan ng customer nyo, kung meron kayong printer, pwede niya kunin yung code. So kahit saan siyang Wi-Fi, at least may code naman siya. So, remember niya rin yung code niya. Okay? So, yun lang guys. So, recap lang. So, meron tayong thermal printer, naka 12 volts. So, ito yung generic na printer. So, mas mura to kaysa yung AutoCAD. Siguro nasa 112, 112 ganun. Tapos, meron tayong DigiSpark. So, pwede nyo kayong bumili ng sarili nyo or kung meron kayong available, pwede nyo na siya ma-implement sa ating yung naka-custom board. So, pwede ma-implement. At saka, pwede rin itong ma-implement dun sa mga lumang kit natin kung gusto nyo. Sabihin nyo lang ako. So, yan guys. Try tayo ulit. For the last time. Tayo ng ating 7. It's fine. Yan. 1 hour and 20 minutes. 104,572. 104,572. So, yun lang guys. Check nyo lang to sa ating Shopee, sa Arclem Store, para makita nyo yung So, yung price ko dito is ito, yung ating DigiSpark na controller, para sa printer, is nasa 180. Then ito, nasa 12. So, kung bili nyo sabay, nasa 1380. Pero kung meron kayong ganito, ito na yung kulang. Okay guys, yun lang. Don't forget to like and subscribe.